guys! Good morning! And today is a great day because today ay pupunta tayo sa Eat Bulaga para sa BAWAL Judgmental! Ang tanong, sino ka dyan? So, sa BAWAL Judgmental, isa po akong choice, yung mga nasa loob ng nung mga parang chamber as ako sa pagpipilian. Kasi today's episode is gonna be a super exciting episode because it's for people who's someone like me with psoriasis. And I was really looking forward to this episode kasi I've seen them done yung mga iba't ibang diseases katulad ng sa alopecia, ganyan. And I haven't watched an episode for psoriasis. I think this platform like Eat Bulaga is a great platform for us to spread awareness sa psoriasis, 'di ba? Kasi ang dami na-discriminate dahil sa balat namin and dahil sa mga yung mga sugat, ganyan, mga peklat, ganyan. So, I think this is a great way to educate people regarding our disease. So, I'm so stoked. Si Mama, favorite talaga niyang palabas sa TV yung as a tita, yung BAWAL Judgmental. As in, everyday sinesenda niya ako ng link. Oh, panoorin mo itong episode na to, nakakatuwa, ganyan-ganyan. So, I'm so happy na yung favorite show niya, mapupunta ako doon, 'di ba? So, ang gandang Christmas gift nito para sa kanya. Kasi last year, alam ko, humiling siya ng isang I Can See Your Voice. Gusto daw niya sumali doon. Tapos, sabi ko, paano ka makakasali? Eh, wala ka naman dito. So, nung natawagan ako na to join I Can See Your Voice, I am super happy kasi natupad yung isa sa mga wishes niya, yung mga niya, 'di ba? Mga hinihiling niya. So, this year naman, it's BAWAL Judgmental. So, super happy. Wag naman niya sana akong hilingin na matulfo. Baka magkatotoo, matulfo si bakla. So, ayan. Today, I'm just getting ready para sa episode. Kagabi, nag-skincare ako ng malala. Pati yung mga gamot ko. Kasi napansin ko recently siguro due to weather change ay nag-flare up yung sa aking skin. So, in-apply ko yung topicals na inano sa akin na aking derma. Tapos, yung skincare ko is the same, yung Elana Mineral Skincare. So, yan. Wala tayong masyadong chismis today. Super happy. And I got good sleep, 'di ba? Para bongga. I slept late last night. Kasi medyo nahabaan kami sa styling. Cause, by the way, my stylist for today and always my stylist is Queen Kylie. Kasi required kami to wear long sleeves and pants. And you know guys, it's not my style. So, nahihirapan ako na maghanap ng clothes for me na I can showcase myself as HelenOnFleek. Kasi usually, my go-to formula for my outfits is either I would wear long sleeves or shorts, whatever, sa bottoms. Or, maikli sa top, tapos mahaba sa baba. Kasi para balance yung look for me. I'm still showing skin, ganyan. But, since we were required na ito yung outfit natin, medyo challenge for me. But, I'm so happy we were able to pull it off. Kasi para hindi agad makita nung mga magja-judge kung ano yung category, 'di ba? Kaya ganun yung required sa aming outfits. So, ayan, Crinel won't be able to come with me inside the studio kasi sobrang strict ng protocols nila. And I'm super happy na ganun kasi at least I feel safe and relieved na sobrang controlled lang yung tao. Today, I'm just gonna do my enema. So, kita, nandiyan na yan siya. Kasi para, clear yung aking system from meds, ganyan, para wala akong nararamdamang side effect. Kasi, i-detox ko muna yung katawan ko. And then, we'll get ready with hair and makeup and then outfits. Let's go! Last minute touches. So, ang look natin is, daytime look. That's why, very natural. Natural! Yung kakagising lang na ganda, ganyan. Tapos, hindi muna ako naglagay ng lipstick kasi magmamask tayo. Because isa-swab muna tayo bago pumasok. Which is great.
So, kasama ko si Boss Gay. Yes, sir. Excited ka ba for me? Oo naman. Oo. Siyempre, good luck. Galingan mo to. Oo. At bawal, judgmental. Ang tanong! No! Practice. Anong kasabihan? Kasabihan. Anong Okay. pangalan? Practice. Hello, Dabarcats! Ako po si Helen Payawal, 27 years old, kaka-birthday lang. At naniniwala po, from Cainta, Rizal. At naniniwala po ako sa kasabihang, beauty is skin deep. Oh! Paano pag sabi Tagalog, sabi ni Bossing, ay gusto ko Tagalog, ganyan. Kasabihan. Ang kagandahan ay, malalim sa balat. Charing. Feeling ko nga Tagalog eh. Hindi, pagka may options naman eh. Ang tunay na kagandahan Ay nagmumula. Nagmumula sa kalooban. Eme! As a PHM graduate. As an ex-Eat Bulaga writer, 2010 to 2013. Yeah. Dati siyang Dabarcat. Siya yung, dati sumali sa Little Miss Philippines. Ay, sa sige. Ay, grabe. Oy. Pero nakaka-proud, Len. Kasi pangalawang beses mo na itong pumarap sa masang Pilipino sa national TV. With advocacy. And I'm super proud of it. Kasi yung first is for plus size women. Tas ngayon, for psoriasis naman. So, everything really happens for a reason. And I'm so blessed sa kung anong situation na meron ako. I don't take it as something negative. Diba? True. Sobrang laking ambag. So yan, nakakabuti nga, malapit lang yung APT sa ating lugar. At ayan, tatawid na tayo ng Marcos Highway. Ano masasabi mo sa look ko? Ay, magkamukha talaga tayo. Excited ka na ba? Oo naman. Ang buong bayan ay excited na. Ang episode na to ay para sa'yo. Yes, wag mong hilingin na matulfo ako ha. Baka makatotoo eh. Bakit parang yung pag-register nung sa makeup mo parang fierce ang dating? Hello, fiercer with my scars. Charot. Okay, 15 basta minutes. pagbutihan, ora-ora. Love you, ma. Man, basta do your best. Yun lang naman. Wow. And wag ma-tense, wag ma-11. Cool lang, keep your cool, honey. Yes. Thanks, mama. Yes. Love you. Malapit na tayo. Bilis-bilis lang, nakakatuwa. O, diba? Pak. APT ka, girl. Si Santa Claus! Naka-face shield, naka-face mask. Kakatapos na ng swab, it's my first swab. Kasi before rapid test yung ginagawa ko. Sakit pala, grabe. So, yan, na-meet ko na yung ibang choices. Naka-group ko din sila sa Sorfield. So, I'm super, super happy because I finally met them. Hihintayin mo lang tayo, guys, dito. Guys, so ito kasama ko na ang aking mga kabalats. Hello! Energy! Siyempre, bawal masyadong maingay. Pero ayan, kami ang choices sa Bawal Judgmental. Siguro napanood nyo na yung episode kapag labas itong vlog. Si Karen, si Dom, si Tommy, si RV, si Alvin, and si Ren. Hello! Excited na ba kayo? Yes! Ang tanong, excited na kinakabahan ba? Hello, Dabarcats! Ako po si Helen Payawal, taga Cainta, Rizal, at naniniwala po ako sa kasabihang, beauty is only skin deep. Skin deep. So, Helen, ikaw ba ay meron ding psoriasis? Yes, meron po akong psoriasis for 2 years already. 2 years. So, bago pa lang. Oo. So, tapos na ang Bawal Judgmental! Bye! Salamat! Bye! Congrats! No, thank you! So, tapos na ang Bawal Judgmental and I'm so
given this opportunity. So happy. Tthank you so much, baby. Yes. Bye.